Hello Capricorn, Sun Moon Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po sama nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. So, Capricorn, paunang mensahe po ninyo ay agit, get back into balance. Okay? Napakahalaga na ibalik ninyo yung balance sa buhay ninyo kasi maaaring you are all over the place, hindi kayo nakakapag-focus, hindi kayo nakakapag-concentrate sa kung anuman ang dapat ninyong pag-focusan sa ngayon. Okay, Capricorn? So, this is a time na kailangan ninyong magmuni-muni kayo, mag-reflection mode kayo, mag- uh, unwind kayo so that you can get back into balance, so that you can get back the, you know, the uh, sa centro. May babalik ninyo sarili ninyo sa centro. Okay? So, what else? We have carnelian. Feed your creativity. Okay? Capricorn, maaring may mga opportunities dito around you na mag uh, bibigay sa inyo ng pagkakataon para mailabas ninyo or ma-express ninyo ang inyong creativity para ma-express ninyo kung ano yung passion ninyo yung gano'n so we also have clear quartz get crystal clear and it feels like to me ito yung yung mga ano yung mga gusto ninyong mangyari talaga sa buhay niyo what is your uh, ano talaga vision no para sa future ninyo yung ganon ano yung gusto mong ma-manifest sa buhay niyo ano yung mission niyo sa buhay ano talaga yung gusto mong pag-focusan at this time so what are your intentions as well what do you want to manifest in your life no so get crystal clear of that because maybe ito na yung pagkakataong hinihingi sa inyo na maging malinaw maging sigurado kayo kung ano nga ba ang gusto ninyong makita sa inyong 3D reality dahil feels like apapadalhan uh, kayo dito ng support ng universe. But how can the universe give you or send you support? Kung paano ninyo may sasakatuparan kung ano yung gusto ninyo talaga if you are not sure kung ano talaga ang gusto ninyo. Diba? So, posibleng ganoon ang sitwasyon dito. Yun ang napipick up ko dyan. So, we have key niyan So, new beginnings ang mag unfold dito sa buhay ninyo. Marami talagang mga kaganapan sa buhay ninyo. Capricorn sa ngayon, you're going to start something fresh. You're going to head towards a new direction siguro sa buhay ninyo. ah uh, decisions ninyo. So, maaaring iba ngayon ang gagawin ninyo. No? Or patungo kayo sa ibang direction. No? ah uh, hindi siguro ito yung kadalasan or normal din yung ginagawa and you are going to do something different dito no? Ah uh, so uh, this is also a time that you are going to let go of the past. Handa na kayong mag-move forward, handa na kayong mag-move on siguro sa buhay ninyo dito no? Kaya kung ano man yung parte na ng inyong nakaraan, maybe sususuyan, sususuyan nyo na yan, ilalak nyo na yan, and you are going to close that door, ilalak nyo na yan, at hindi ninyo na babalikan. So, what else? We have plane. There is travel uh, for you, Capricorn, dito, and that could be international travel, posible din na domestic travel, local travel lang, pero Ma maaaring magte-take pa rin kayo din ng eroplano. So maaaring ganun ang ganap. Posible din naman na hindi. Ano? Posible din naman na hindi. So that could be a physical travel or some of you malalim ang iniisip ninyo. Ma malayo ang nararating ng isip ninyo, uh, kaya that could be also a mental travel for some of you. So what else? We have patience. Ayan. practice patience, Capricorn. Practice patience. This is what is being asked of you. wag kayong magmadali. Magpasensya, maghintay. Slow down muna kayo, okay? Clear your mind before kayo na magmadali. Before kayo na mag... Alam mo yun, yung sugod ng sugod kayo. Slow down no slow pace muna ang ang gagawin niyo dito and clear your mind okay isipin niyo muna ano nga ba talaga ang gusto ninyong mangyari ano nga ba ang gusto ninyong i-work out sa ngayon okay pag-isipan mabuti be patient dahil ang mga bagay-bagay din ano nag-unfold yan according to the divine order and timing when it's meant to happen it will happen in God's perfect timing So, what else? Kaya kailangan natin magpasensya sometimes. The tower energy is a change energy. This is a new beginning energy as well. This is a massive transformation na mangyayari dito. No? Parang uh, meron ditong sitwasyon na mapipilitan kayong umalis, iwanan ang sitwasyon na yan because it's about time na No? It is the divine universe doing this favor for you at aalisin kayo sa isang sitwasyon na hindi na nararapat na nandun kayo. No? So, maaaring may gulat factor ito, maaaring ma-overwhelm kayo sa mga kaganapan dito, but this is how it should be. No? Kailangan na mangyari ang dapat mangyari, kaya magiging siguro may discomfort kayo dito because magugulat kayo sa pangyayaring ito. But, you know what uh, it is going to happen it's because it has to happen so what else for capricorn we have lovers energy and so this is this is about relationships, no? So, siguro meron kayong papasok bagong love and romantic relationship. Lalo-lalo na lalo, if you are single. Kung nasa established relationship naman kayo dito, this could be leveling up of your commitment with your person. So, siguro mag-aano na kayo dito. Magiging, Uh, mag-asawa mag na kayo, siguro magsisimula na kayo ng bagong chapter sa buhay ninyo bilang mag-asawa, bilang isang pamilya, yung mga ganon. No? There is an important decision dito na gagawin kayo and that could be related to your relationships or pagpasok sa isang relationship. So, good luck to that. Uh, what else? Maari din na ang pagbabagong ito no, na mangyayari is related to your relationships. So, posibleng may ganong ganap din. Uh, we have now uh, two of cups. Ayan. So, partnership ito. No? So, definitely, meron talaga dito mag-aasawa. Meron dito uh, lover romantic relationship na mabubuo or magle-level up or siguro din. Ano? Kasi si two of cups, this could be about reconciliation then. So, maaring merong rough patch na pinagdadaanan din ang iba sa inyo dito, Capricorn with the Lovers energy and the Tower. So, maybe meron dito'ng nagkahiwalay na mag-partner, mag-asawa, ganon, and maaring merong magbabalikan dito. So, siguro meron dito'ng magkakaayos. And that is siguro magsisimula sa pag-uusap and that could be ano, a big decision. Maaring ito yung malaking decision na gagawin ninyo, Capricorn, if you are going to give your person another chance dito. But for some of you, you know, may reconciliation dito. Meron akong nakikitang pagbabalikan, merong pag uh, sasamang muli, no? Yung ganon. So, depende sa inyong sitwasyon, just take as it resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat, okay? Because this is a general reading. So, um, with the two of cups, hindi lang ito bagong relationship in love, but also this could be a new friendship, no? Na mabubuo. Uh, this could also be business partnership or business uh, collaboration, collaboration or a partnership in a project. So maaring along those lines then ito aside from love and romantic relationship. So good luck. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.